Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kung nais umasenso, manap ng trabaho, o di kaya'y subukang magnegosyo. Lumikha ng produkto't sikaping lumago, inspirasyon mong pagkapiko. Katuwang ng gobyerno sa iyong tagumpay, iisa ang ating hangarin. Pag may abilidad at oportunidad, tiyak na ang lahat ay uunlad. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan, go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong Pilipinas, go, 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 kababayan. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kayaw magtipid sa iyong mga pangarap, sige-sige sa pagsisikap. Asenso'y sigurado sa hinaharap, manalig lang palagi sa sarili. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan, go lang ng go mga kaibigan. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Sulong Pilipinas, go, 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 kababayan. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Hi, good morning to our fellow AgriBiz watchers. My name is John Christopher Buena. I was a former OFW in Singapore for the past 10 years, but now I'm managing my farm here in Nasugbu, Batangas. Our primary products are actually the high-value crops like the Japanese muskmelon, Japanese cucumber, as well as Japanese okra, or you call it the ladyfinger in Japan. We also have lowland crops like the bitter gourd or the ampalaya, eggplant, tomatoes, the string beans, as well as other lowland crops that grow here on our farm. So welcome to Farmer One Ranch, Batangas. For those of us who are watching, who are quite interested to have your own farm, I would encourage you to continue your dreams because there's really a big potential in agriculture. As others say, there's really money in agriculture. Kaya natin yan. Kaya natin yan. Kung nais umasenso, manap ng trabaho, o di kaya'y subukang magnegosyo. Lumikha ng produkto't sikaping lumago, inspirasyon mong pagkapiko. Katuwang ng gobyerno sa iyong tagumpay, iisa ang ating hangarin. Pag may abilidad at oportunidad, tiyak na ang lahat ay uunlad. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Walang iwanan, go lang ng go mga kaibigan. Trabaho,
Higit sa iyong mga pangarap, sige-sige sa pagsisikap. Asenso'y sigurado sa hinaharap. Manalig lang palagi sa sarili. Trabaho, negosyo, kabuhayan, kaya natin yan. Hello, hi, good afternoon, everyone. Good morning to some of you. Before I formally open the webinar, just some reminders for our audience. Participants are encouraged to rename their accounts to indicate their first name and their last name so that we can properly acknowledge you. And then type your questions in the Q&A box. All throughout the webinar, you can just type in your questions. Our panelists will help answer them throughout the event, even while the speakers are presenting. At the end of the webinar, a QR code and a link to the webinar survey will be flashed. We request that all participants answer them. Only those participants who submit the survey form will be provided with today's presentation materials and certificate of attendance. By joining the webinar, finally, you agree to participate in a recorded webinar that will be posted on DTI, FTSC, and other social media platforms. So yun lang po yung mga house rules natin. So magsimula na po tayo. Very exciting event today. Welcome to the first episode of the Trabaho, Negosyo, Kabuhayan webinar series 2021 on agri-business opportunities for OFWs. I am Katrina Banzon from the Department of Trade and Industry. I am based here in Kuala Lumpur, Malaysia. Although nasa Kuala Lumpur po ako, this webinar is broadcasted not only in Malaysia but in all parts of Southeast Asia, India, Israel, Middle East, Australia, and beyond. I can see that from the participants list, we have also participants from Europe. Bonjour. Okay, I, together with my colleagues from DTI and our partners in the Department of Agriculture, are glad to welcome you all today for this interesting TNK webinar and share the different business ideas related to agriculture. Alam naman po natin na ang agriculture ay isa sa pinaka-resilient and one of the only sectors that was growing during the pandemic. So napaka-apt po nitong ating webinar ngayon. And we are fortunate to have a superb lineup of speakers from our partner agency, the Department of Agriculture. Marami pong salamat. They will walk us through the process of starting and growing your agri-negosyo. This includes not only the technical aspect, but most importantly, equally important, I would say, the financial aspect, kung paano po natin pupuhunan ng ating negosyo. And in every step, we will say, and we will show you where and how the government can help. Okay, so let's begin. For the opening remarks, it is with great pleasure and honor to introduce our beloved DTI Secretary, Ramon Lopez. Secmon, as we call him, is a strong advocate for the micro, medium, and small enterprises. Secmon has long been at the forefront of promoting entrepreneurship as a way to achieve inclusive growth in the Philippines, even prior to his stint in the DTI. A true champion for entrepreneurship, Secmon has been named as one of People Asia's People of the Year special awardees this year for proving that lives and livelihood can be preserved even at the midst of this paralyzing pandemic. Mga kababayan, let's hear from our very own Trade Secretary, Secmon. Undersecretary Cheryl Caballero, Executive Director Jocelyn Badiola, and Director Alfredo Aton of the Department of Agriculture, Undersecretary Boy Gismonte of the DTI. Ladies and gentlemen, magandang araw po sa inyong lahat. Thank you to our kababayans here for joining us in this Trabaho, Negosyo, Kabuhayan or TNK webinar series to discuss many business opportunities in the Philippine agribusiness industry. We hear many of you are presently in the ASEAN region
Australia and New Zealand, South Asia, and the Middle East. We would also like to thank our Foreign Trade Service Corps (FTSC) for organizing today's program and for continuously serving our overseas Filipino communities. Because of COVID-19, President Rodrigo Roa Duterte has ordered the government to intensify giving assistance to those affected by the economic challenges of the pandemic, especially our overseas Filipinos who were forced to be repatriated home. That's why, in a whole-of-government approach, the Department of Trade and Industry consolidated its programs and initiatives together with other agencies to support our kababayans who have returned home by providing them with source and means of income. Launched last March by DTI and the DA as part of the Sub-Task Group on AgriBusiness, the Agri-Negosyo para sa OFWs program provides you with business opportunities available within the agriculture and agribusiness sector. Aside from today's webinar, the opportunities in this program are available in our agribusiness portfolio, which you can find online. And by the way, batiin ko rin at i-credit din natin ang iba pang kapartners dito. Katulad po ng Department of Science and Technology, pati po ang TESDA. Sama-sama po ang lahat ng government agencies na to para madala po sa inyo pong lahat ang mga opportunities sa agribusiness. This program serves a dual purpose. First, of course, is to give you means of income once you come home. The second is to boost our agriculture sector to become a modern, high-value agribusiness sector that can strengthen our country's food value chain and provide our people with nutritious food. This will also strengthen the value chain between agribusiness and large companies through the proper integration of agriculture and business. Ibig sabihin po, yung mga pinuduce na mga produkto sa agriculture at kung ma-process man ito ay pwede ding i-supply dito po sa mga mas malalaking kumpanya. This in turn will open the way towards regional industrialization and support our country's national growth and development. Ngayon, ang tanong po, why agribusiness? Well, likas po sa atin lahat ang mag-alaga. Nurturing po tayo pong mga Pilipino. In fact, kahit sa isang maliit na lugar po natin, kaya na nating patakbuhin ang isang maliit na agribusiness. May mga inputs, whether pang livestock or seeds, na pwedeng ibigay ang DA at pag meron namang produkto na ay pwedeng i-process ito na ituturo naman po ng DTI. Ang agriculture po ay usually converts into food, pagkain, which is always in demand. And of course, ang joke nga rin dito, ay pagka hindi naman nabenta, ay pwedeng kainin yung inventory. Ibig sabihin, yung mga pinalaki nating mga livestock ay pwede rin naman kainin. Pero definitely, ito po ay pangsimula na sa pag-business at may panghanap buhay po tayo. Kahit saan man natin i-operate ito, whether in the urban areas or whether in the rural areas. In fact, kahit sabihin nyo wala po kayong lupa, eh pwede naman pong magre-rent or magli-lease ng lupa na murang halaga para meron kayong pag-alagaan ng mga ganitong agriculture ventures. We would like to highlight the resilience also and the growth of our country's agriculture sector. Even last year at the height of the pandemic, ang agri-sector po nag-contract lang ng 0.2%, halos flat. This despite having to contend with the year-long inclement weather, masamang panahon, typhoons, the eruption of the volcano, and the disruption brought about by this pandemic. Compare this with the decline in output ng ibang sektor, relatively maganda po ang takbo ng agrikultura natin. Agriculture also accounted for 10% ng ating country's GDP in 2020 and engaged about 25% of total employment. And while this shows that now is the best time to invest in agribusiness, it also shows
the significance of this sector in our country's recovery from the pandemic. For many of you here in today's webinar, we'd like to point out that this is a prime opportunity for you to plan what business you can start or invest in when you return home. In fact, pwede po itong paumpisahan sa ating mga kamag-anak. No, hindi po kailangang intayin tayo na makabalik or intayin kayong makabalik. Ito po ay pwedeng umpisahan ng inyong mga kamag-anak. I-inform nyo rin po lang sila. At para pag-uwi ninyo ay pwede nang mayroon kayong negosyo na naaabutan at meron ng tumatakbong negosyo dyan na pwede ninyong i-manage. So, ang importante lang po to sustain any business venture ay even in agribusiness, you need to determine the kind of business you're comfortable with. Ibig sabihin sa agriculture, marami pa kayong pwedeng pagpilian. Ano kaya yung gusto ninyong paalagaan or palakihin or kung itaniman ay yung atin pong ipopropagate. As we've always reiterated in our DTI programs to support micro SMEs, kailangan may passion. Passion is one factor that can play a big role in determining the business that you want to pursue. For example, if you would like to raise breeder ducks, kung mahilig kayong magpalaki ng mga ganyang uri ng livestock, tulad ng mga breeder ducks, the DOST can provide the Itik Filipinas breed. This breed has higher productivity, shorter brooding and rearing periods, and longer laying periods as compared to the normal duck breed. Likewise, if you live in an urban area but you want to start a vegetable plot, pananim ng mga gulay, the DA's Agricultural Training Institute and the Bureau of Plant Industry make available yung garden starter kits. Kasama na dyan yung mga seeds and farm inputs through the ating gulayan, ATI, Agri Training Institute, ating gulayan. On DTI's part, we can help you grow your agribusiness either through yung processing na ng mga pinalaki ninyong agriculture products, whether kahayupan or pananim, na ipaprocess ito. Pwede kayong matulungan through shared service facilities or kung hindi man ay maggabayan kayo ano kayang processing equipment ang pwedeng nyong gamitin para ito ay ma-convert into a processed product. For example, yung mangga na ginawang dried mango or mango jam or kahit anong prutas na pinrocess mo para mas tumagal ang shelf life o kaya ay mas mataas ang value ng produkto na yan. Itong mga shared service facilities, kung grupo ng entrepreneur, pwede pong tulungan kayo ng DTI dyan. Kung it's a cooperative that will process yung mga na-harvest sa isang lugar at ito po ay ipaprocess at i-operate itong shared service facility ng cooperative po ito. The SSFs can improve the competitiveness of micro SMEs by providing this machinery, equipment, tools, pati skills and knowledge that they can use under a shared system. Meanwhile, our negosyo centers promote entrepreneurship development by helping our entrepreneurs in setting up and operating their businesses through the various MSME programs. As of March of this year, 2021, we have 2,833 shared service facilities and over 1,100 negosyo centers nationwide ready to help you. By the way, ito rin po mga negosyo centers ay meron na rin po online. So, hindi nyo kailangan physically pumunta dito po sa mga negosyo centers na to. Furthermore, DTI has programs that support agribusiness such as the Rural Agro-Industrial Partnerships for Inclusive Development and Growth. In short, Rapid Growth Project na magka-partner po ang DTI and DA. It provides also yung value chain-based and climate-smart assistance and financing to agri-based MSMEs. We also have projects specifically tailored to OFWs or overseas Filipinos, like ito pong mga microfinancing and lending programs na binibigay po ng Small Business Corporation. O kaya po ang pondo sa pagbabago at pag-asenso. Meron din pong helping the economy recover through OFW Enterprise Startup. In short,
heroes, yon acronym nun. To conclude, we thank our kababayans for participating in our webinar, and we invite you to participate in our upcoming TNK webinars, Trabaho, Negosyo, Kabuhayan webinars. Tungkol naman ito sa mga bonds, startups, and franchising, courtesy of our Philippine Trade and Investment Centers. Ito pong ating pong mga Foreign Trade Service Corps na naka-deploy po sa iba-ibang bansa. No? We hope that you will invest and start your own agribusiness so that not only will you have a nest egg when you come home, you will also aid our country in building back better towards a more hopeful post-pandemic future. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. Thank you, Secmon, for that inspiring message. Oo nga naman, walang lugi sa agribusiness dahil yung produce natin, pwede naman natin kainin. But kidding aside, that was really an inspiring message, tapping our nurturing and resilient characteristics. And in the famous words of Secmon, let us create a better normal. And for this webinar, we do that through agribusiness, which he said will not only help you have extra income and building a nest, but also help in our agriculture sector. Also, all these will be possible through the help of DTI and DA and our partner agencies, but more importantly, because you have passion for it. So let us now kick off the presentations and start our learning session. So here to kick off the presentations and help you decide which agribusiness to go into is DA Undersecretary Cheryl Marie Caballero, or Yusek Ching. As the Undersecretary for Agri-Industrialization and Fisheries, Yusek Ching plays an important role in modernizing the country's agriculture sector. Yusek Ching also oversees the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources and the Philippine Fisheries Development Authority, the authority which is focused on transforming the aquaculture, municipal, and commercial fishing sectors of the country. As we can see in her presentations later, there's really a lot more to agriculture than land-based crops. So if you're interested in aqua and fishery sector, let's proceed and watch the video on Aqua Negosyo, which will directly be followed by the presentation of Yusek Ching. Hang on, I think we're trying to load the video. Itinatampok ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang Aqua Negosyo para sa Pilipino, isang kompendyum ng mga pangunahing aralin tungkol sa iba't ibang teknolohiyang pampangisdaan na pwedeng pagkakitaan at gawing negosyo. Nilalaman nito ang iba't ibang techno-demo videos at babasahin tungkol sa pangangalaga ng bangus, tilapia, hipon, seaweeds, shellfish, urban aquaponics, at iba pa. Sa aqua negosyo, ang kaalaman at kasanayan ay mahalagang puhunan. Alamin, tuklasin, aralin ang aqua negosyo para sa Pilipino. Matagumpay na negosyo, bungay masaganang ani at mataas na kita. Tara na! Sinisulong ng Fisheries Resiliency Project ang mga teknolohiya na magpapataas ng produksyon ng sektor ng pangisdaan.
Ang mga teknolohiyang pampangisdaan na ito hatid sa inyo ng DA-BIFAR sa pakikipagtulungan ng BIFAR National Technology Centers. Ang Techno-Demo videos na nakapaloob sa isang USB ay maaaring hingi ng kopya sa pinakamalapit na tanggapan ng DA-BIFAR sa inyong lugar. Gayon din ang ibang mga knowledge products or IEC materials. Before we proceed with the presentation of USIC Ching, can I just remind all the participants to please type in your questions in the Q&A box para po masagot ng mga partners natin sa DA. Sa chat box po hindi po natin masasagot, so pakilagay po yung questions nyo sa Q&A box. Okay. USIC Ching, the floor is yours. Thank you sa Commercial Attaché Katrina Banzon, PTIC, Kuala Lumpur, for that wonderful introduction. Sa ating mga officials of the Philippine embassies in Southeast Asia, Middle East, India, and Australia. Ang ating partner agencies, lalo na ang Department of Trade and Industry, our PTICs from Dubai, Jeddah, Jakarta, at ang ating mga kasamahan sa ibang ahensya ng pamahalaan, DOLE and OWA, and to my colleagues from the Department of Agriculture, Director Fred Aton of ATI, and Director Jojo Badjola of the Agricultural Credit and Policy Council, si Emmeline, at sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa ngayon sa mga lugar ng Southeast Asia. Nakikita ko kanina may mga nasa Mozambique, no? Israel, Middle East, Australia, at maraming pang lugar na nakikita natin sa chat box ngayon. Isang magandang hapon sa ating lahat. What I will present today is an outline of the agribusiness opportunities in the Philippines. Ito po ay nakalap base doon sa ating paghahanda ng programa sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa or sa kanilang kamag-anakan, no, na gustong magnegosyo sa ating bansa. Ito po ay nakapangalan, it's entitled Agribusiness Opportunities in the Philippines for Overseas Filipinos. So, kagaya ng nabanggit ng Secretary Mon Lopez kanina ng DTI, he has outlined the wonderful program of the administration for everyone na gustong magnegosyo sa panahon ng pandemya or kahit beyond this pandemic. So, your government is doing a lot of programs to help our kababayan sustain their economic success through this platform. So if I may request the Secretariat to please share the video on screen for the presentation. Pwede po ba nating i-share ang ating slides? I think it has been sent already to our Secretariat. Can we just have it on board? So habang nag-aantay tayo, let me just inform you that the agribusiness potentials in the Philippines has been extensively presented in this PowerPoint. Meron po tayong tinatawag na one-stop reintegration services for OFWs and their families. Nakakalap po ito sa ating programa, presentation on the trabaho, negosyo, at kabuhayan or TNK program na pinag-ugnay-ugnay ng ating mga kasamahan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, lalo na sa programang ito na inayos at pinag-dugtong-dugtong ng ating mga taga-DTI, DA, and of course, other agencies. So next slide, please. As we move to the next slide, there are several areas that we can unlock the potential of agribusiness. Meron po tayong 5 major programs at nakaugnay ito sa iba't iba pang mga adhikain natin. Balik kabayanihan or reintegration of OFWs, trainings, market linkages, loans and credit, and programs for the youth.
Next slide, please. So, yung ating Balik-Kabayanihan ay isang reintegration program para tayo ay ma-assess kung ano po ang ating level of preparedness. At ito po ay sinasagawa kung kayo ay paparating na o nandito na sa Pilipinas. So, ito po ay sa pakikipag-ugnayan at pinamumunuan ng ating OWA at ng DOLE. Pagbaba nyo po sa eroplano or kung kayo po ay mapapa sa ilalim sa quarantine. But nevertheless, this mechanism is aimed to provide you a continuing opportunity to extend ang ating mga pangkabuhayan sa pamamagitan ng agrikultura at pangisdaan. So the next slide will show us that we have prepared several trainings and extension programs. So ito po ay accessible sa online, no? Kahit po nandyan pa kayo sa inyong mga place of work, you can maybe visit the extension.gov.ph at nandyan po ang 66 free online courses available. So pwede nyo po itong panoorin. Ganun din, no? Meron tayong mga i-schedule na webinars, kagaya ng ugnayan ngayon na i-host ng ating mga kasamahan sa pamahalaan, as well as the advisory services for Farmers Contact Center. So ito po yung pwede ninyong tawagan at nandiyan ang telepono naka-flash sa baba. Ang ating ATI Director Alfredo Aton will discuss this thoroughly later on. So the next mechanism is to offer also our trainings via Facebook. So meron pong kanya-kanyang FB account ang ating mga ahensya. So kung kayo ay magtatanim, nandyan po ang BPI, nandyan din po ang animal industry kung kayo naman ay papasok, no, sa negosyo na may kinalaman sa mga hayop. The Bureau of Animal Industry and the National Dairy Authority. Kung kayo ay interesado sa isda, nandito na po ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, while PhilFIDA is for fiber and coconut naman po sa ating PCA. There are also areas that we can offer, no, kung kayo ay nandito na sa paghahanap ng market linkages. So the next slide will show us that kadiwa ni Ani at Kita ay isang mekanismo para natin ipakita ang ating ugnayan to directly access the consumer market. So the next slide will show us that the outlet stores, the mobile stores, and the iKadiwa platform are mechanisms para po natin dalhin ang ating produkto sa pamilihan. So ito po ay mekanismo na inilalaan sa mga producers na gustong magdala ng kanilang produkto sa kamay-nilaan. Ito po ay sa pakikipag-ugnayan even with private sectors that will take charge in running the kadiwa mechanism. So farmers and fishers associations as well as organizations can run this on a continuing basis. Meron din po tayong programa para sa pag-access ng Financial Grant Assistance Program at ito ay inilalaan ng ating AgriBusiness office sa DA. So the next slide will also show us that loans and credit facilities are available. The ACPC, mamaya po kayo ay palalawigin, no? The discussion on the access to credit will be presented by our colleagues from ACPC. I understand Director Bajola is there to talk about ANYO, sure COVID-19 recovery, at ang KAYA or yung capital access for young agripreneurs. Of course, there are also other means of accessing credit. So the next slide will can be made available through the land bank. So ang land bank naman po ay may maliit na interest rate at nangangailangan ng collateral. Samantalang yung ACPC ay mas
maluwag po ang ating pakikipag-ugnayan dahil you can work out with partner lending institutes or organizations by ACPC. Ibig sabihin, kung saan pa po ang pangangailangan natin sa credit, then we have different platforms or offerings which you can avail of. Nakita ko kanina may mga nagtatanong tungkol sa pag-access ng credit, no? So this will be of interest to you once the discussion on ACPC will be presented. Meron din tayong programa sa Agri-Youth Programs. So ito yung MAYA or Mentoring and Attracting Youth in Agribusiness. Ito po ay pinapamunuan ng Bureau of Agricultural Research at nasa 6 months naman po ito na pinoprovide na ang ating mga kabataan na gustong mag-OJT, no, or learning process while earning will be absorbed through this program. Meron din pong agripreneurship trainings, ang ATI, of course, the credit through ACPC, and meron tayong Agri-Summit na sinasagawa. So, kung kayo ay gustong magtanong, ano ba yung mga pwede nating pasukan, no, na areas sa agribusiness? So, investing in agriculture, of course, entails commitment and discipline. So, dito po sa ating pamahalaan, ito po ay isang paglalaan ng oras para kayo ay matulungan at mapalago din ang inyong mga pangkabuhayan na makakatulong sa inyong mga kamag-anakan at pamilya sa Pilipinas. So, there are 3 ways of investing in agriculture. First is when you start your business, there are mentoring programs that's going to be provided, no, by the DA and in partnership also with our consultancy firm. So may mga grupo po yan na nakapag-ugnay sa atin. Then you can either go on investing in agribusiness through farms, machineries maybe, or fishery enterprises. At you can also partner or link up or visit crowdfunding in agriculture. So ito po ay titignan natin para tayo ay mag-ingat din sa pagpapaluwal ng ating pera kung tayo ay pumipili naman kung saan yung mga crowdfunding projects na dapat napuntahan ng inyong pera. So parati nating sinasabi na ang pagninegosyo ay nandyan po ang lakas ng loob, disiplina at paghahanap ng pagtitiwalaan ng inyong pera. So that is something that we strongly encourage you to prudently exercise. Of course, investment opportunities can be looked into in terms of the export champions. Meron din tayong priority commodities, naka-flash sa screen, at depende kung saan yung area ng interest na gusto ninyong pasukin. Pwede pong ito sa propagation and production. Pwede din ito sa, ibig sabihin, nandun sa pagtatanim, ano? Or nandun kayo sa processing and value addition. So, or nasa marketing and distribution ang inyong interest. So, depende sa inyong level of interest and exposure, the DA will be able to assist you in these areas. So the next slide also will show us that there are different commodities. So pwede namang nakafocus kayo sa isang commodity or mga produkto na nandyan na sa merkado at merong potential para sila ay ma-export. So this includes abaca. So ginagamit po ito sa production ng tea bags, no? Karamihan nakikita natin ito sa Bicol or you have also opportunities to go into pulp manufacturing, weaving, and fibercraft business. Of course, coconut will always be there, no? Lalo na ngayon sa pandemya, napakasikat ang ating VCO. Ganun pa man, napakadami din ng produkto na pwede nating tignan sa coconut. Meron tayong cocoa sugar, cocoa milk, etc. Mango is one of the best sweetest mango in the planet. So we have mango that can be propagated. Meron din po tayong processing at meron din tayong iba't ibang aspeto, no, ng value addition.
Sa pangisdaan, seaweeds is one of our biggest exports. Ito po ay napapalago at napapalaki ng in 2 months to 3 months, and you can harvest. So the technology is extensive. The investment is low, but the returns are high. So kung kayo po ay malapit sa mga dagat or interesado kayo sa area ng seaweeds, then this one is a good investment. The next slide will show us also that the winning, the champion commodities rather, which are found in your exports. Cacao, which is the raw material for chocolate, ang kape ng Pilipinas, so nandiyan yung Barako, at Liberica is another component, and the different processes for coffee processing is also available. So I understand ang Department of Trade and Industry ay merong programa din sa coffee, no? So yung kanilang cafeteria. So isang magandang halimbawa din yan ng pagninegosyo sa kapihan. Of course, rubber is a long gestating crop, but it is also one of the export winners of the Philippines. Ang shrimp, lalo na po yung white shrimp na tinatawag, ay isa sa mga pinapalawig natin na i-produce sa Pilipinas. Ito po yung sa Vanamay, no? Ito ay yung mga maliliit na shrimps na pwedeng i-produce in a more sustainable aquaculture platform. But of course, it takes some discipline and technical know-how on how to grow your shrimp industry or shrimp business. Of course, there are other presentations here kung magkano yung kakailangan ninyong kapital kada ektarya kung kayo ay magtatanim ng kakao, kape o mangga. So, nandyan din po kung ilan ang estimated na kikitain kada ektarya. So, ang kakao, pwede kayong mag-start up ng pagtatanim at 26,000 pesos. Then the net return or posibleng balik sa inyo after the harvest, which will be take around 3-4 years, is 19,000. So ang return of investment ay nasa 128%. Ganun din ang kape, ang mangga ay isa din sa mga area. So kayo ay may mga rice land, then this can be one area that you may want to look into, or commodity rather. So there are other information, milkfish, kung kayo ay magbabangus, seaweeds, or whether stocking monoline or floating rope. So ang seaweeds po ay isa sa mga commodity na ating pinopromote dahil isa pong malaking exporter ang Pilipinas. Kung makikita ninyo, doble ang kita ng seaweeds sa loob ng ilang buwan lang. That's because meron po tayong seaweeds farming na tinatawag. So may teknolohiya po ito. At ito ay ginagamit sa iba't ibang applications, no? It can be for food or even for commercial use. Yung iba po ginagamit pa ito hanggang sa paggawa ng paghalo ng pintura. While others use it for food-based additives. Of course, there are a couple of commodities pa. The next slide will show you what these are. So kung kayo ay may lupa at gusto ninyong taniman ng iba't ibang high-value crops, yan naman po ang tawag natin dyan, kasoy, carrot, cauliflower, etc. Then you can see from here how much is the total cost, ano yung net return, ano yung yield per hectare, at ano yung posible na farm gate price. So, ito po ay mga figures na pwede ninyong tignan, pag-aralan, at kung kumbinsido kayo doon sa balik ng capital based on this presentation, then you can ask, inquire, and undergo training if needed, just to extend your appreciation and knowledge on the business.
Of course, the next slide will present also ano naman yung pagkakakitaan kung kayo ay papasok sa pag-aalaga ng kambing, ng native na baboy o ng kalabaw, no, na gagatasin. So nakalagay diyan kung magkano at kailan ang balik ng kapital ninyo. So the return of investment gives you that kind of information. So of course, the next slide will also show you kung kayo naman ay papasok sa manukan, ano, whether ito ay free-range chicken o ito yung mga native na tinatawag natin or improved yield, or meron naman tayong duck raising. So this will depend, of course, on your area, on the ability of your business partners, kung kayo ay mamumuhunan sa inyong mga kamag-anakan or sa inyong mga kaibigan, pwede po ninyong tignan ito. So at least there's something to use as a basis for your computation. Of course, there are other investment guides na pwede nating tignan. So pwede po itong ilatag, tignan, basahin, at pwede po ninyo itong i-avail through this investment guides. So naka-explain po dito yung inyong mga mas detalyado na kaalaman tungkol sa particular commodity. So isang halimbawa po na nakalagay dyan ay ang kakao. So pwede niyo po itong itapat ang inyong telepono, no? And then the QR code will lead you to a website. So that website now has that information, which you can download or save sa inyong laptop or sa inyong mga tablets. The next slide also will give you all these QR codes. So itapat lang po yung telepono, then you can be brought to the link or the website na pwedeng makita at mapag-aralan. Kagaya ng nabanggit ko kanina, meron ding Aqua Negosyo para sa Pilipino. So meron po tayong naka-online din ito. You can download this, you can read, and you can watch. So yun pong teaser na pinakita natin kanina ay isang halimbawa nito. Of course, there's so much more to talk about how to get in touch with us. Tignan nyo po ang ating mga websites, ang ating telepono at ang ating email. So pwede nyo pong padalhan, no, ng email ang ating agri.investment2020@gmail.com or visit these websites. So if you want to touch base with our regional offices, meron din pong contact persons dito. So i-click nyo na lang, kunan nyo na lang siguro ito ng photo, ng picture sa inyong mga camera para inyong mapag-aralan at makapag-ugnayan sa kanila. Then lastly, what I would like to encourage and enjoin you is to really be resilient and use your money wisely. Your Department of Agriculture is here to help you to win, heal, and rise as one. So we believe that the pandemic has its own lessons to be imparted to us, but we remain positive, supportive, and resilient to be able to overcome the challenges. So yan lamang po, magandang hapon, and may God bless us all. Thank you. Thank you, Yusek Ching. Amazing. Ang singyaman po ng ating agriculture and aquaculture sector, ang mga tulong na binabahagi ng DA. Maraming salamat po dun sa inyong overview. There is really much to learn and much to discover. Kahit po ako dito na marami po ako natututunan. So salamat po ulit. I hope our participants were able to take a photo of the QR codes and the email addresses flashed earlier. If you are not able to do so,
Please fill up the CSF form or the survey forms at the end of the webinar so that you can have a copy of the presentation. And paalala lang po ulit, sa Q&A box po tayo magtanong. Marami na pong nasagot na tanong doon, pero magtanong lang po tayo sa Q&A box. Keep them flowing. So next, we have the presentation on the financial assistance programs of the Department of Agriculture. Our second speaker is Ms. Emmeline Ginto. She is the Chief for Public Affairs and Communications. Ms. Emma will be presenting the ACPC programs, which were mentioned earlier by Yusek Ching. ACPC programs are the premier is the premier institution for rural and agricultural finance. ACPC oversees the creation and delivery of credit and financing programs for small farmers and fisher folks in the countryside. At ngayon, pati po sa ating mga OFW investors. Mga kabayan, let's hear from Ms. Emma and learn how we can finance our agri-negosyo and build our dreams. Ms. Emma? Thank you very much. Magandang araw po sa ating lahat. Good morning, good afternoon, or good evening, depende po sa ating location. So once again, thank you very much, Department of Trade and Industry, Foreign Trade Service Corps, at saka po yung kanyang mga commercial posts in the ASEAN Plus region for organizing this first of a series of webinars, Trabaho, Negosyo at Kabuhayan, which aims to provide entrepreneurship and livelihood information as well as business and investment opportunities for our overseas Filipinos. Together with Yusek Ching, of course, Director Aton, and other DA officials and staff, isang malaking karangalan po para sa amin na makasama kayo sa webinar na ito, lalong-lalo na po yung ating mga OFWs na tinuturing natin na modern-day heroes. In behalf po of our Executive Director, Jocelyn Alma Badiola, thank you very much for this opportunity. Kagaya nga po nung nabanggit na, ang ACPC po ay isang attached agency of the Department of Agriculture na ang mandate po namin is to develop ng mga agri-credit policies and programs upang makatulong sa ating mga magsasaka at mangingisda na magkaroon ng tuloy-tuloy na access sa mga financial services. Pero dahil nga po merong pandemic, pati po yung ating mga repatriated OFWs na gustong mag-venture into agriculture ay kasama na po dito po sa aming mga beneficiaries. So before I continue, next slide please. Ayan. Gusto ko rin po sanang i-share sa inyo na ang ACPC po ay hindi direktang nagpapautang sa mga eligible beneficiaries. Kami po ay nakikipag-partner doon sa tinatawag namin na Partner Lending Conduits or PLCs. Kabilang po sa aming mga PLCs ang mga government banks, rural banks, cooperative banks at mga kooperatiba. Ang ACPC po ang nagdidisenyo ng mga programa at nagpopondo. At yung mga PLCs naman po namin ang siya namang nagsasagawa ng evaluation ng ating mga borrowers, nag-a-approve po ng kanilang application at nangongolekta din po ng mga loans. Next slide please. Yan. So ang anyo for OFWs ay isa po itong credit facility na nasa ilalim doon sa tinatawag na agri-negosyo. Kanina po na more or less na nabanggit na po ito ni Yusek Ching. Ang tawag po natin dito ay Anyo Loan Program. So bago pa man po nagkaroon ng pandemic, nailunsad na po yung Anyo Program. Pero dahil nais po nating makatulong sa ating mga OFWs na lubhang naapektuhan po ng pandemic, dinisenyo po ito upon the instructions nga po ni Secretary Dar, nagkaroon po tayo ng special window under the Anyo para po sa ating mga OFWs. Next slide. Ito po ay kaunting analytics lang po about yung ating mga OFW sa ngayon. Ayon po sa Philippine Statistics Authority, umaabot na po sa mahigit na 2.3 billion ang total OFWs. Lagpas kalahati po dito ay nasa Middle East at ayon naman po sa OWA, 513,050 na ang OFWs na bumalik sa bansa. Nung magsimula po ang pandemic last year, hanggang ang datos po na ito ay hanggang April 11, 2021 as of April 11. So napakarami na po ng mga kababayan natin ang nawalan ng trabaho
at napakarami na rin po ang hindi na nakabalik sa kanilang trabaho gawa nga po ng COVID-19. So yan po ang dahilan kung bakit dinisenyo natin itong programa na ito, ang Anyo for OFWs, upang hikayatin ang mga apektadong OFW na maging agripreneurs. Next. Sa ngayon po, gusto lang po namin i-share kung sino na po yung mga naging beneficiaries namin under dito sa programang Anyo for OFW. Isa po sa beneficiaries ng programa ay si Miss Ivy Acevedo, taga Prosperidad Agusan del Sur po siya. Isa siyang operations executive sa isang construction company sa Qatar. Naririnig po ba ako? Nag-e-echo? Yan. 4 na taon siyang OFW pero dahil sa pandemic ay naging kabilang siya sa mga nawalan ng trabaho at kaya po napauwi siya sa Pilipinas. Dahil ang magulang po ni Ivy ay magsasaka din, naisip niyang pasukin ang banana production sa tulong po ng Anyo OFW. Nabigyan po siya ng kapital para simulan ang kanyang proyekto na ngayon ay kumikita na. Susunod naman po ay isa pang natulungan ng programa ay si Mr. Rico Caringal. Wala naman po siya sa San Jose Nueva Ecija. Isa rin po siyang repatriated seafarer naman. 14 years po siyang nagtrabaho bilang waiter sa isang cruise ship. Ilang linggo pa lang po si Rico sa barko ay napauwi na siya agad dahil nga po dito sa pandemic. Pinasok niya ang mushroom production sa tulong ng working capital mula sa Anyo OFW program. Dati man po siyang nawalan ng trabaho, ngayon naman ay may sarili na siyang negosyo at supplier na siya ng mushroom sa kanilang lugar. Ayon kay Rico, malakas ang demand ng mushroom at nakakatulong ng malaki ang social media sa pagmamarket ng kanyang produkto. Ang next po natin ay si Mr. Ricardo Gasconia naman na taga Binalonan, Pangasinan. 15 years naman po siyang mechanical engineer sa UAE. Na-layoff po siya sa trabaho at nahirapang humanap ng bagong oportunidad sa Dubai, kaya umuwi siya noong 2020 kasama ang kanyang asawa at 3 anak. Nakita niya ang potensyal ng agriculture sa kanilang probinsya, kaya sinubukan din niya mag-agri-negosyo sa tulong ng ACPC. Sa ngayon po ay unti-unti nang gumaganda ang kita ng kanyang rice mill at agri-supply business, kaya naman wala na siyang balak na magtrabaho pang muli sa ibang bansa upang makapag-focus na siya dito po sa kanyang negosyo. Masaya naman siya dahil unti-unti nang nakikilala ang kanyang negosyo sa kanilang lugar. Ang susunod naman po ay si Mr. Ray Aquino. Siya naman ay 17 years na OFW. Ang huli po niyang trabaho ay sa Iraq bilang heavy equipment operator. Ngunit dahil sa pandemic, wala siyang nagawa kaya umuwi na siya sa Pilipinas. Pinasok niya ang integrated farming gamit ang kapital mula sa Anyo for OFW nung siya ay umuwi sa Isabela. Masaya si Ray dahil kinakaya na niyang mag-provide para sa kanyang pamilya at hindi na niya kailangang lisanin pa ang Pilipinas. Nung kinamusta po namin si Ray tungkol sa kanyang negosyo, sabi niya napakaganda daw ng kanyang kita dahil maraming bumibili ng itlog ng itik. Pinasok na din po ni Ray ang paggawa ng itlog na maalat para sa dagdag na kita. Noong pong April 17, na nakapagbayad na po or na-settle na ni Ray ang kanyang first payment dun po sa kanyang loan. Kaya po yung mga susunod pa niyang mga receivables ay kayang-kaya na niyang bayarin. Ang susunod naman po ay si Mr. Marcelino Padilla. Siya po ay mula naman sa La Paz, Iloilo. Isa rin po siyang repatriated seafarer na nagtrabaho sa isang UK-based cruise ship. Napahiram po ng kapital si Mr. Marcelino para sa kanyang startup agribusiness para sa kanyang chicken production. Pagmamanuka naman po ang pinasok ni Mr. Padilla. Ang kagandahan po ay meron siyang kaunting background sa commercial production ng Philippine native chicken. Plano po ni Mr. Marcelino na palawakin pa ang kanyang manukan ngayong taon at gawin itong integrated farm. Nakapagtayo na po siya ng native chicken house at tuloy pa rin ang constructions para naman po sa kanyang babuyan, native pigs, at saka po yung ducks production housing.
Sa rainy season naman po ay magsisimula na siya sa pagtitanim ng rice at saka ng corn. Nagtatanim din po siya ng coffee seedlings para madagdagan ang kanyang kita. Makikita po sa picture na kasama niya ang kanyang asawa na nag-a-administer ng iba't ibang klaseng vaccines para po sa kanilang mga alagang manok. Yan. Kaya naman po, doon po sa mga nais pumasok sa agribusiness, kaya po nung 5 OFWs na aking pinakilala, ito po ang eligibility requirements. Una po, repatriated or unable to return to their country of employment due to COVID-19. Dahil sila po talaga ang priority ng programa. Hindi naman po lahat ng OFWs ay nawalan ng trabaho, kaya ang targeted po talaga ng program na ito ay yung mga lubhang naapektuhan or nawalan ng trabaho or hindi na po makabalik doon sa kanilang pinagtatrabahuhan gawa ng COVID-19. Pangalawa po, engage or willing to undertake agri-fishery related activity. Tandaan po na ang working capital ay para sa agri-fishery business. Kaya naman, mayroon kaming mga series of workshops para tulungan ang mga OFWs na gumawa ng business plan at makatulong upang kumita ang inyong negosyo. Pangatlo po, kailangan po siya ay registered or enrolled doon sa tinatawag natin na Registry System for Basic Sectors in Agriculture or RSBSA. Ito po ay yung opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Kung hindi pa po nakalista sa RSBSA, tutulungan po namin kayo mag-register. Pang-apat po, kailangan po nasa Pilipinas yung at the time of the loan application. Kagaya po ng aking nasabi kanina, ang priority nga po ng programa ay yung mga repatriated o yung mga hindi na makabalik sa kanilang bansang pinagtatrabahuhan. Yan. Ito naman po ang mga loan features ng anyo for OFW. Maaring makahiram ng hanggang 300,000 or mas maliit, depende sa kinakailangang kapital. Ito po ay walang interest at minimal lang ang one-time service fee na hanggang 3.5%. Wala po itong collateral at babayaran sa loob ng hanggang 5 taon or depende sa cash flow ng proyekto. Pagdating naman po sa mga documentary requirements, ito po yung mga basic na hihingin po namin. Passport or kahit anong government-issued ID. Proof ng RSBSA registration, simple business plan and letter of intent. Mayroon na po kami mga templates para dito at mayroon din po kami mga workshops and orientations upang mas mapaganda pa ang business plans. So in every step of the way, nandiyan po kami para alalayan kayo. At pang-apat po, OWA certification. Kailangan pong i-certify ng OWA na talagang apektado ang aplikante ng pandemic. Priority po ang mga nawalan ng trabaho. Naintindihan namin na hindi lahat ng OFWs ay may background sa agriculture at fisheries. Kaya naman po ang programang ito ay may kalakip na capacity building support, lalong-lalo na po doon sa magsisimula pa lamang o yung tinatawag natin na startup projects. Ang lahat po ng loan applicants ng anyo for OFWs ay dadaan sa program briefing, business model canvas workshop, business plan preparation workshop, at iba pa pong training na makakatulong sa ating OFWs upang kumitas ang kanilang negosyo. Dagdag pa po dito, ililink din po namin ang mga OFW applicants sa mga training programs ng iba pang DA-attached agencies and bureaus, kagaya nga po ng ATI. Karamihan sa mga programang ito ay ginagawa online kaya mas madaling makasali or matuto. So yung po mga regular trainings ng ATI para sa rice, corn, organic agriculture at iba pa, ito po ay maaring matagpuan online at mamaya po I'm sure i-discuss po ito ni Director Aton. Nandito rin po sa screen yung contact information ng e-learning programs ng ATI. So, kagaya nga po na nabanggit ko, bukod po sa anyo OFW,
Ang ACPC po ay nagpapatupad pa po ng ibang mga programa. Ang una po dito, yung agri-negosyo or anyo, ito po yung regular anyo, dahil yung anyo for OFWs ay nabanggit ko nga po, isa po siyang special window under this program. So under the anyo po, ito po ay para sa mga magsasaka, mangingisda, kabilang na nga po yung OFWs, at micro and small enterprises na may proyekto or negosyo sa agrikultura o pangisdaan. Under anyo, maaring makahiram ng hanggang 15 million na walang interes at babayaran hanggang 5 taon. Maaring gamitin ng loan bilang working capital para sa production, processing, distribution at iba pang mga activities sa supply chain, maging pagbili ng mga machineries at equipment. Ang pangalawa pong programa ay yung tinatawag na Sure COVID-19 Loan Program. Ito naman po ay naglalayong makatulong sa mga agri-fishery-based micro and small enterprises at sa mga maliliit na mangingisda at magsasaka na naapektuhan ang operasyon o kita dahil sa restriksyong dulot ng community quarantine ngayong pandemic. Para sa mga MSEs, maaring makahiram ng hanggang 10 milyon na walang interes at babayaran hanggang 5 taon. Ito po ay maaring gamitin bilang working capital upang maipagpatuloy ang kanilang operasyon at makatulong sa produksyon ng pagkain ngayong pandemic. Para naman po sa mga maliliit na mangingisda at magsasaka, maaring makahiram ng hanggang 25,000 sa bawat isang tahanan. Ganon din po, wala itong interes, walang collateral. Ito naman po ay babayaran sa loob ng 10 taon. Ang huling programa po ay yung tinatawag namin na Capital Access for Young Agripreneurs or KAYA. Ito po ay para sa mga 18 hanggang 30 years old na nakatapos ng formal or informal courses on agriculture or fisheries. Maari silang makahiram ng hanggang 500,000 na walang interes at babayaran sa hanggang 5 taon. Ang nautang nila ay gagamiting kapital para sa startup or existing agri-fishery projects. Sa mga gusto pong mag-apply, pumunta lamang po sa website na ito, acpcaccess.ph. Ang ACPC Access po ay isang website kung saan ang mga loan applicants ay maaring mag-sign up at mamili ng schedule para sa program briefing doon po sa mga nabanggit ko mga programa. Pwede din po silang mag-download ng simple business plan template. Pwede din po silang magpasa ng mga documentary requirements dahil ngayon po ay online na gawa nga ng travel restrictions. So ini-encourage po namin na ang submission po ay online. So dito po through the ACPC Access. Pwede rin po silang mamili ng schedule para sa business planning workshop. Sila mismo yung mamimili kung kailan sila available. Dito rin po ay maaring ma-monitor nila ang status ng kanilang loan application. Ito naman po ang aming contact information kung nais ninyong makipag-ugnayan sa amin. Yan, maaari po ninyong picturean yung slide na ito kung meron po kayong mga nais pang malaman or queries. Dito na po nagtatapos ang presentation ng ACPC. Muli po sa ngalan po ng aming Executive Director, Jojo Batchola. Maraming salamat po sa pakikinig at mabuhay ang lahat ng ating mga OFWs. Thank you very much, Ms. Emma, for the presentation and for the inspiring stories. Nako, napaka-inspiring po ng mga success stories ng mga OFWs na umuwi at nagtayo na ng kanilang mga negosyo. Sana po sa susunod na ating webinar, mas marami pa po kayong inspiring stories at masama po ang mas marami pa na OFWs. Kasali po yung mga 304 participants natin sa Zoom ngayon. Sana po maisali na natin sila sa success stories next time. Really, access to capital and finance is one of the biggest hurdles, and we thank ACPC for the support and the various programs that you have for our agripreneurs. So after the overview of USEC Ching and the financial assistance programs
via anyo, discussed by Ms. Emma. We now move on to our last presentation by Director Alfredo Aton of the Agricultural Training Institute, the training arm of the Department of Agriculture. So itatali nyo na po lahat ng ating from overview to the finance. So ngayon po yung training, which is very important in being able to start your agribusiness. So Director Aton worked for 21 years in the Provincial Governor's Office. In his role, he leads ATI's nationwide network of training centers to equip farmers, young agripreneurs, and other stakeholders with the necessary knowledge and skills to succeed in business and making a difference in the community. We are happy now to say that OFWs are part of the list of the trainees of Director Aton. Now, let's hear from Director Aton, who will share how we can avail of ATI's capacity building and training programs. Director Aton. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating mga ka-partners agencies sa Department of Trade and Industry, sa Department of Agriculture, sa mga kasamahan ko sa agrikultura at aking nagpapasalamat ako na nabigyan ako ng pagkakataon na nabigyan ang Agricultural Training Institute ng panahon para makapamahagi ng aming mga programa patungkol sa agrikultura. Gusto ko lang ipakilala ang aming tanggapan gaya ng sinasabi ng aming slogan na we provide excellent extension services beyond boundaries. Maging dito sa Pilipinas o kahit na saan man kayo sa mundo, sa bahagi kayo sa mundo, ay rarating namin kayo. Next slide, please. In a nutshell, ito po ang ginagawa ng Agricultural Training Institute. ATI leads. This means that we want our stakeholders, yung ating mga kliyente, na matuto at saka madagdagan ang kanilang competency and competitiveness sa lahat ng various ng capacity building or training program that the ATI is offering. Ito nga po ang iba't ibang capability buildings at mga pa-training programs na ibabahagi namin sa inyo sa mga susunod na slides. We also exhibit, we model technologies, based agricultural practices and innovations sa pamamagitan ng pag-certify namin ng mga learning sites or mga model farms sa buong bansa. To see is to believe, ika nga sinasabi. We also advise by empowering our farmers and fishers through our advisory services sa pamamagitan ng aming mga farmers contact centers or sa pamamagitan ng aming regional training centers. Meron po kaming 16 regional centers sa buong Pilipinas at isang international training center for pig husbandry. We also disseminate through our various information materials na namimigay po kami sa lahat ng ating mga kababayan na gustong magbasa at matuto magkaroon ng impormasyon sa pamamagitan ng aming mga reading materials. Sa aming Facebook page ay nagbibigay din kami ng mga techno tips at nagsasagawa din po kami ng mga live streams ng mga webinar sa aming mga training centers. At nagbibigay din kami ng support services sa ating mga kababayan para po maisagawa nila ang kanilang mga plano na anong gusto nilang matutunan sa agrikultura. Again, ATI leads, learn, exhibit, advise, disseminate, and support. At para po magawa namin po ang lahat ng ito, kami po ay may 16 regional training centers
and 1 international training center for pig husbandry. Meron kami pong 1,442 learning sites for agriculture. Meron kaming 90 farmers information technology centers nationwide, at ang aming mga kapartners ng local government units, ang aming mga private sectors, ang ating mga state colleges and universities. Isa sa malaking pagtutulungan ng ETI network ang mga kapartners po namin, kasi ito po ang mga kasama namin na para maabot namin ang lahat ng sulok ng ating Pilipinas para sa ating mga magsasaka. Kami po sa ATI, kasama ang aming mga training centers na nagkakalat po sa buong Pilipinas, ay nagsasagawa ng mga training sa production technologies along the value chain, na kung saan iminumungkahi po namin na mag-diversify ang ating mga farmers para mas malaki ang kanilang kikitain. Magtanim ng iba't ibang crops at dagdagan pa ng paghahayupan. Gaya corn, kasaba byproduct utilizations, organic technologies, mushroom productions, vegetable production, good agricultural practices, at iba pang crop gaya ng mga banana, vegetables, at marami pang iba. Livestock production, food processing, upang madagdagan ang value ng mga products na maibenta ng ating mga magsasaka at medyo mas mahal. Nagsasagawa din po kami ng Farmer Field School at Farmers Livestock School. Mas mahabang training po ito na tatagal ng halos 3 buwan o 4 na buwan, dahil bawat stage ng mga commodity ay pinag-aaralan sa kanilang mga bukirin mismo. Meron din po kaming entrepreneurial training na kung saan itinuturo kung paano magsimula o mag-manage ng isang negosyo. Kasama po dito ang aming Farm Business School, Climate Smart Farm School, Project Proposal Development, Financial Literacy, Mentoring on Agripreneurship through Go Negosyo. Kaya marami po kayong matutunan dito sa Agricultural Training Institute. Bukod po sa aming mga training programs, we also certify learning sites. Ang mga learning sites na ito ay mga model farms sa mga komunidad at mga barangay. May ibinibigay po kaming konting assistance upang ma-develop sila as learning site or extension service providers. Ang kapalit po nito ay dapat i-open nila ang kanilang mga farms sa mga gustong bumisita at matuto. Gayon po, nabanggit kanina, meron kaming 1,042 learning sites sa buong bansa, at matatagpuan ang listahan na ito sa aming website sa Agricultural Training Institute. And to be at par with the age of information technology at mas mapalawak ang serbisyo ng Agricultural Training Institute, ay nag-o-offer po kami ng mga e-learning courses kahit saan man kayo sa mundo. Ito makikita natin sa screen, 34 courses pertaining to crops, 13 courses sa livestock, marine and fisheries, 3 course, social technology, 9, sustainable agri, 8 courses, at saka mayroon pa kaming 23 courses related sa urban agriculture. Sa pamagitan po ng e-learning na ito, mayroon po tayong para sa ating mga kasama mga Pilipino na nasa ibang bansa. So pwede po silang mag-aral dito. Nakikita niyo sa screen ang website namin, www.e-extension.gov.ph/e-learning. Maka-access po kayo doon. Marami kaming mga courses na makikita doon. Depende sa gusto ninyo.
mag-enroll po kayo doon at saka after the training, bibigyan din po namin kayo ng certificates na napapatunay na natapos ninyo ang kurso na gusto ninyong aralin. Meron din po kami sa YouTube channel. I-search lamang po ang Agricultural Training Institute. Marami pong tutorial at iba't ibang materials na mapag-aralan natin. We recommend that you subscribe to our YouTube channel to get the latest videos. Na-upload din namin ang mga recording ng mga webinars, training seminars. Makikita din po ninyo doon. Dahil po sa ating mga panahon ngayon na nagiging new normal, online learning gaya ng YouTube, videos at isang pinakamainam na pamamaraan sa pagtuturo. Maliban po dito sa YouTube videos ay may iba pa kaming paraan sa pagturo at pagsagawa ng mga webinars o online trainings. Nakikita niyo sa screen yung mga contact numbers ninyo dyan, kaya ipa-screenshot lang ninyo para pwede din yung balikan mamaya pagtapos ng presentation na to. Ngayong kinaharap natin ang pandemic, halos lahat ng aming training sa regional training centers ay naisagawa namin sa webinar o online patungkol po sa iba't ibang teknolohiya sa agrikultura. We also repost those on our social media site sa Agricultural Training Institute or ATI Interactive. Ilan lamang ito sa mga webinars na ino-offer at live stream na sa pamamagitan ng aming social media. Para po sa katanungan or assistance, maaari po kayong mag-email sa amin o mag-message sa pamamagitan ng aming Farmers Contact Centers na makikita niyo sa screen. Maliban po sa online programs, maaari din po ninyong ibahagi sa inyo ang mga pa-trainings namin. Pwede ninyong ibahagi sa mga kaanak ninyo dito sa Pilipinas na may radio o may television sa inyong programa. Meron kaming mga programa sa iba't ibang istasyon sa kagaya ng DCAS 7.2 kHz Saturday 5:30 to 6 AM. Sa agri-negosyo sa DCRH 666 kHz Saturday naman po 5 AM to 6 PM. Sa FB sa DCRH News, ATI Interactive, sa YouTube DCRH News, sa television DCRH News website. Sa TV Signal sa Channel 18, sa Sky Cable Channel 129, sa Cable Link Channel 3, at sa GSAT Channel 40. At saka meron kaming sa School on the Air na mapakinggan ang ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Kung kaya maaabot sa inyo sa iba-ibang bansa, but kindly advise doon sa ating mga kababayan na mga kamag-anak ninyo nandito sa Pilipinas na makipag-ugnayan lang sa aming mga regional training centers para po sa School on the Air program po namin. In support to plant program of our Secretary William Dar towards accessibility and food security sa ating mga Pilipinos, we have urban agriculture, and where we assist the establishment of agri-fisheries garden, provision of starter kits, and access to various information material, as well as e-learning courses on urban agriculture. Muli, mayroon kaming 23 courses sa e-learning patungkol sa urban agriculture. Director Ato, na-mute po kayo. Sorry ma'am. Para po maalaala ninyo ang ETI, ang acronym is ETI LEAD. Learn, exhibit, advise, disseminate, and support. We also inspired and continue to share knowledge.
For more information, follow on our social media, ATI Interactive at Facebook, Instagram, and Twitters. You can also subscribe and follow our YouTube channel or send your queries through this number or sa email po namin. Sana po suportahan ninyo ang aming mga programa o kaya mag-venture kayo ng farming. Kailangan po natin ang mga bagong breed of farmers na magpo-produce po ng pagkain para po sa ating pamilya, sa ating komunidad at sa ating bansa. Kaagapay po ninyo ang Agricultural Training Institute para makamit ang masaganang ani at mataas na kita. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po, Director Aton. Surely, marami pong gusto bumisita doon sa mga e-learning sites nyo pag pwede na pong bumiyahe across the Philippines. Tsaka napakaganda po na marami po kayong mga e-learning and hindi lang po yung hands-on training pero kasama din po yung mga e-learning nyo, yung mga online materials, pati po sa radyo, sa TV. So, accessible po siya talaga sa lahat ng platforms at sa mas maraming mga kababayan natin. So, salamat po dito sa mga pagbahagi niyo po ng mga seminars ng ATI and yung mga end-to-end assistance na ibinibigay po ng ATI para po matuto ang ating mga kababayan sa agripreneurship. Marami pong information na na-share throughout the webinar, especially po yung mga contact details and yung mga materials in the QR codes. Pwede niyo pong balikan ito sa DTI FTSC Facebook page or pag nagsagot po kayo nung survey, again, you will be able to access the materials. So dahil po ang dami-dami na pong tanong, so let's now quickly move on to our Q&A session. Yung mga questions po are from Zoom and from Facebook. So I will let my colleagues from DTI Jakarta and DTI Dubai, Mr. Jeremy Reyes and Ms. Cham Yalong to lead and facilitate the Q&A session. Jeremy, Cham? Hi everyone, sa mga kababayan po natin na nanonood ngayon sa ating webinar. Magandang umaga, tanghali at hapon po. Ako po si Jeremy Reyes from the DTI Jakarta in Indonesia, and joining me this afternoon is my batchmate in DTI, Ms. Cham Yalong, para po i-moderate ang ating Q&A. Cham, before we start. Maraming salamat, Batch Jeremy, sa introduction. Of course, maraming salamat sa ating kasamahan sa Kuala Lumpur, Malaysia, si CA-CAT for the introduction. Of course, salamat sa ating mga speaker. Naku, napakadaming tanong ng mga kababayan natin ay so. Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa ating mga kababayan. So, Batch, hindi ko na patagalin, no? Diretso na tayo sa mga tanong. Yung unang tanong natin para po kay Yusek Ching. Marami po kasi kaming nakikita, actually, iba-iba pong kababayan natin from all over the world. Maraming nagbabalak mag-business, Yusek Ching, on AgriBusiness. Pero dahil OFW pa sila, ang gusto daw po nila, ihahabilin nila yung negosyo nila sa kanilang mga kamag-anak o kaibigan overseas. I think ang may tatanong na lang namin, ano ho yung maipapayo nyo para sa ating mga overseas Filipinos tungkol sa mga ganitong arrangement, no? Lalo't lalo pa na medyo naghahalo yung personal at professional relationship. Ano pong masasabi nyo, Yusek Ching? Nandito pa po ba si Yusek Ching? Siguro, Batch, habang hinihintay natin si Yusek Ching, itatanong ko muna kay Director Aton yung babalikan natin yung tanong natin for Yusek Ching. Ito naman for Director Aton ng ATI. Kasi kanina nakita natin madaming programa yung ATI. Actually, madaming iba't ibang sector yung mga trainings and programs ng ATI. May isa po tayo dito, Director Aton, na question. Meron daw po ba tayong training programs na related sa rubber farming and processing? Director Aton, thank you.
Maraming salamat po sa nagtanong. Sure, we have trainings sa rubber production, especially doon sa Mindanao. Para malaman ninyo, taga Mindanao ako. I have also a rubber plantation in Mindanao. So doon sa Region 12, Region 9, may pa-training po ang Agricultural Training Institute about rubber production and processing. Kindly coordinate kung sino man yung mga kamag-anak ninyo doon sa aming regional training centers at magpa-set kayo kung anong date ang schedule namin doon sa aming training about rubber processing and production. Simula pa pagtanim pa ang seed selection hanggang sa pag-tapping ng rubber. Maraming salamat po, Director Aton. Batch, maybe for our next question. Yes? Salamat, Batch. Ito pong susunod namin na question, of course, para sa ACPC, kay Ms. Emma Ginto. Ang question po ng isa nating kababayan, I think taga Middle East ito, meron daw po ba or maaari daw po bang mag-avail ang mga kababayan natin ng loan sa ACPC para sa mga negosyo na related to agricultural infrastructure? So not necessarily the actual produce, pero tulad po ng mga infrastructure tulad ng mga patubig. So maaari din po daw ba silang mag-avail ng loans ng ACPC? Thank you very much po dun sa question. Basically, as I've explained po earlier, yung program namin, ang target po nito na mapahiram ay for working capital for production purposes ng mga agri-fishery na businesses. Ngayon, yung infrastructure po, though hindi po siya priority kasi I'm sure yung pag-infra, lalo na kung patubig or irrigation, it will entail a large or a big amount, big cost po. So more of working capital para po makapagsimula sila ng negosyo on agri-fishery. Perhaps kung irrigation po, pwede makipag-ugnay sa National Irrigation Authority or sa LGU. Okay. Maraming salamat, Ms. Emma. Malinaw po yan. Batch, habang nandito si Ms. Emma, lubos-lubosin ko na, no? Gusto ko lang din pong itanong, sa personal ko lang din tanong to para sa mga kababayan natin. How important is having a complete and strong business plan para po makapag-avail ng loan ng ating mga kababayan, lalo po yung mga OFs? Kasi madalas po naririnig namin na sa mga kababayan natin, hindi daw nila talent o hindi sila aware kung paano talaga sumulat ng business plan. Kahit mag-offer tayo minsan ng mga mentoring, wala naman silang oras dahil of course very busy rin ang kanilang life as OFWs. Ano po yung may papayo nyo para sa mga ganitong OFW? Oo. As you've mentioned, napaka-importante of course ng business plan kasi doon natin ma-determine yung viability, feasibility ng project na para manghihiram sila para for this particular project, and tayo sa DTI, sa DA, we would like to ensure na magiging successful yung any agribusiness venture na tatahakin ng ating mga OFWs. So while we understand na itong mga OFWs natin ay wala namang, majority of them or most of them wala talagang background sa agri-fishery na mga businesses or projects. Yung mga examples kanina, yung aming mga testimonies, talagang mga engineers sila, mga seafarers, so talagang zero knowledge on agri-fishery. Pero as I've mentioned dun sa presentation, tutulungan natin sila every step of the way. In fact, sila mismo, pag nagpunta sila dun sa ACPC Access, they themselves can choose a schedule kailan sila libre para doon sila mag-attend ng orientation at saka nung mag-attend din ng training on the preparation of the business plan. So merong isang grupo sa ACPC, we call it yung advocacy division namin or capacity building division na nakatutok doon. So ang ginagawa ng particular division na ito ay tinutulungan yung ating mga interested na applicants sa paggawa ng business plan, business proposal bago i-refer sa aming mga partner lending conduits. Maraming salamat, Ms. Emma. Malinaw po yan. Yes, Batch? Yes, thank you, Batch. Kay Director Aton po ulit, Director Aton,
Meron tayong question dito tungkol naman sa training resources regarding jackfruit and avocado in Mindanao. And then yung second question po natin, which is addressed po sa inyo directly, ano daw po ang masasabi nyo tungkol sa pagtatanim ng mushroom sa Mindanao? Yung mga kabuti po natin, Director Aton. Salamat po. Regarding dyan sa training ng avocado at jackfruit production, actually, ang pinaka maganda kasing jackfruit is nandoon sa Leyte, yung abuyog variety. But sa ngayon po ay pinalaganap na po namin hanggang sa Mindanao. Gaya din po ang avocado. May mga training din po kami doon sa Region 11, Region 12, Region 10 at saka Region 9. Mayroon kami mga training regarding avocado and jackfruit production. Yung pangalawang tanong is ang mushroom po. Actually sir, I am venturing mushroom production sa Mindanao po. Maganda naman po ang kita. Kasi alam niyo ang Mindanao maraming dahon ng saging, may banana plantations, and those yung dahon ng saging ay yun po ang gagamitin natin na pagtubuan ng mushroom. So very promising ang mushroom production po sa Mindanao. Salamat po, Director Aton. Actually, nung naalala ko nga po doon po sa probinsya namin, kung hindi naman po dahon ng saging yung ginagamit para sa pagpapatubo ng mushroom, yung iba naman po yung dayami na galing sa pinagdiikan ng palay. But anyway, let's have our next question po. Batch, maybe you can ask the next question. I-joke ko sana kay Director Aton. Ngayon ko lang nalaman na ang dahon ng saging pwede palang gamitin para sa ibang bagay kasi pang-boodle fight lang yung alam kong gamit ng dahon ng saging. Okay, kidding aside, ang next question po natin, of course, again, para kay Yusek Ching. Marami kasing nagtatanong, Yusek Ching, ng mga OFW natin na kasama natin ngayon. Karamihan po kasi sa kanila ay nasa ibang bansa pa. So, hindi sila makapag-start ng business nila themselves. Karamihan po nagtatanong, okay lang po ba na ihabilin ko yung business ko sa kamag-anak ko, sa kapatid ko, sa kaibigan ko? Ano po yung maipapayo nyo, Yusek Ching, sa mga OFW po na gustong pumasok sa business pero kailangan nilang ihabilin yung mga negosyo nila sa mga kaibigan kamag-anak nila? Lalo po, I think ang issue, sometimes po yung nagiging topic or concern is, of course, yung naghahalo po yung personal at professional na relationship. Ano pong maipapayo nyo sa kanila, Yusek Ching? Sana si Yusek Ching. Ako batch, na-disconnect ata uli si Yusek Ching. Oo nga eh. Hinihintay natin si Yusek Ching to join us again. We have another question for Director Aton. Director Aton, suking-suki po kayo ng mga kababayan natin. Sir, may isang tanong po dito. Ano naman daw po ang magandang crops na pwede sa Samar, in the Samar area po? I think it's Region 8 if I'm not mistaken. Yun po, sir. Ano daw po yung magandang mga pananim natin sa Samar? Thank you, sir. Bukod sa palay at mais doon sa Samar, yung mga root crops natin. At saka yung jackfruit, yung langka, yun ang pinaka magandang matamis. Matamis kasi ang lupa kasi doon medyo may pagka sandy at saka may mga rocks, halo-halo. Kaya root crops ang maganda. Ang prutas din, yung langka ang pinakamaganda doon bukod sa rice and corn. Okay po, maraming salamat Director Aton kasi nga po ngayon yung isang webinar po na inattenda namin, parang na-identify nga po yung jackfruit, yung langka as an alternative to meats, lalo na po ngayon there's a greater demand for plant-based products. So baka yung iba po nating kababayan can venture into that and kaya po nila mag-participate dun sa demand for plant-based products. Batch, next question na tayo.
Thank you. Salamat, Batch. Hindi ko alam kung kanino i-address tong question na to. Siguro kahit sino mula sa mga kaibigan natin from DA. Yung question po nila, saan daw po bang entity sila pwedeng lumapit para makahingi ng mga seeds or seedling of good variety at para din mabisita yung mga location. So dahil tinatry daw po nilang mag-grow ng coffee plants. So ano daw po ba yung mga requirements para dito at saka para rin po makahingi ng mga seedlings. Siguro kahit kay Director Aton or kay Miss Emma, kung sino pong makakasagot. Actually, ang mga seedlings ay sa Bureau of Plant Industry po ang naatasan sa aming ahensya na mag-distribute ng mga planting materials. At saka yung coffee, yung sinasabi niya. Actually, sa Region 10, sa ATI, marami kaming mga training activities pertaining to coffee production. Kapartner po namin dito ang Nestle Philippines. Kaya very successful yung aming mga farmers doon sa Region 10 because of our partnership with Nestle Philippines. Salamat, Director Aton. Ako, paborito mo yan, Batch. Ikaw ang mahilig sa kape dito. Salamat, Director Aton. Oo nga, lalo na ngayon. Mas mahaba yung oras na binubuhos natin sa mga online meeting. So, importante na nagigising tayo sa pamamagitan ng pag-inom ng kape. Anyway, Batch, para naman po sa kaalaman ng mga nakikinig po sa atin at nakasubaybay sa Facebook Live nitong webinar na to, siguro ang next ko po na tanong is para po kay Miss Emma, tungkol po sa mga requirements to avail yung loans, and may tanong po kasi kung may collateral po ba. Yung iba po kasi nasagot natin dito sa Q&A nung Zoom, but yung participants po natin sa Facebook Live, hindi po nila nabasa yung ibang mga sagot. So, Ma'am Emma, pwede po bang i-clarify po natin ano po yung mga requirements for the loans na available po sa Department of Agriculture, and yung tanong po kanina, may collateral po ba or wala? Maraming salamat po. Okay. Siguro unahin ko muna yung sagot kung may collateral o wala. So yung mga programs ng ACPC, yung diniscuss ko, Anyo, Sure COVID, at saka yung Kaya, pare-pareho po ito na walang collateral. Wala rin pong interest or zero interest. Meron lang po itong parang minimal fee na tinatawag namin na service fee para sa aming partner lending conduits na one time lang naman iaawas dun sa loan. And then yung payment po nito ay nagre-range po from 5 years to up to 5 years, except for yung Sure COVID for small farmers and fishers na hanggang 10 years. Yun naman pong mga requirements, ito pong para sa OFW, kasama po dito of course yung one government issued ID na kailangan may picture, tapos yung dapat RSBSA registered siya or enrolled siya sa RSBSA, pero ito naman po ay tutulungan namin in coordination po ng LGU, yung ating Municipal Agricultural Office at saka ng DA Regional Office. Tutulungan po namin yung mga aplikante para po sila ay makaregister dito sa tinatawag natin na RSBSA. Kasama din po dito of course yung business plan at saka yung letter niya na talagang interesado siya or letter of intent na nagsasabi na siya po ay interested to avail of a loan from ACPC, at saka yung certification from OWA na siya ay repatriated. Pero kung hindi naman po siya repatriated, pwede naman siya mag-apply ng loan under dun sa regular anyo program. So kagaya nga nung nabanggit ko, itong anyo for OFW ay parang special window lang under the anyo for OFWs, pero meron po tayong regular anyo program na not necessarily na OFW ka. Maaari po nandito ka sa Pilipinas, nakauwi ka na at gusto mo mag-venture into agri-fishery projects. Maraming salamat, Miss Emma. Batch, idadagdag ko lang doon kay Miss Emma. May nagtanong po, saktong-sakto po. Nung sumagot po
kayo. May isa po tayong kababayan na nagtatanong po, can my wife apply to regular anyo program while I am here abroad? Opo. Opo. Yung pong mga OFW natin na hindi naman uuwi, pwede naman yung any member of their family na mag-apply. Kailangan po yung applicant kasi ay nandito sa Pilipinas dahil po makikipag-transact, magkakaroon po ng credit investigation, background investigation, yung ating mga partner lending conduits. So maaari pong mag-apply yung kanyang asawa or kapamilya dito po sa any of our programs, anyo regular or yun nga po yung mga, we are encouraging actually the youth. Ito po ay isa sa dream ni Secretary Dar to encourage the youth to venture into agribusiness. So kung ikaw naman ay may anak na 18 to 30 years old, kahit hindi naman ang background niya ay agriculture, pero or hindi siya graduate ng agriculture course, hindi siya graduate ng 4-year course na agriculture, pero siya ay naka-attend halimbawa nung seminar ng ATI or ng TESDA at talagang meron siyang passion to venture into agriculture, pwede namang manghiram through Kaya naman, yung Kaya Loan Program naman. Okay, Ma'am Emma, salamat po. Batch? Salamat, Batch. Actually, may pahabol May pahabol para sa'yo actually. Kay Miss Emma din. Question from Zal Gonzalez. Sa bank po ba ang loan? Anong bangko? Can BA help with the purchase of agricultural land? Siguro po pakiulit na lang po para sa kababayan natin na nagtatanong. Baka sa Facebook po ito nanggaling. Oo. Unfortunately, yung pagbili ng land ay hindi kasama dito sa provision ng loan na ino-offer ng ACPC. Talagang working capital at saka facilities and equipment for production. So yung pag-purchase ng land ay hindi po siya kasama dito sa loan na ino-offer ng ACPC. Pero yung paghalimbawa, meron siyang kamag-anak na merong lupa, hiramin niya yung lupa at magsasaka siya or mag-farming siya, ayun po, pwede po yung ganon. Salamat po, Miss Emma. Bachi, follow up ko na lang din to very, very fast. Either si Director Aton or si Miss Emma. Question po from Mr. Ronaldo Villaver. The Philippines is always visited by typhoons. What is the state of crop insurance of the Philippines? Anyone from DA officials is requested to reply. Thank you. Ano daw po ang state ng ating crop insurance sa Philippines, especially na lagi tayong binabagyo? Kay Miss Emma po ba yan? May Miss Emma? Siguro po magbigay lang ako ng konting information about crop insurance. Katatapos lang actually ng policy forum namin wherein we ask a representative from PCIC to discuss about crop insurance. Ang maganda naman po, yung funds kasi for ACPC programs ay from the government, GAA fund ito. So covered po ito ng insurance. So sa ngayon naman po, maganda naman po yung performance ng ating insurance sector, particularly doon sa pagtulong, lalo na doon sa mga nasalanta ng typhoon or any natural calamities. We are in a good partnership with crop insurance para po sabay kaming tumugon doon po sa pangangailangan, especially yung mga nasalanta ng natural calamities. We have a program, it's called SURE, Survival and Recovery Assistance Program. Ito naman po ay program para doon sa mga affected by natural calamities. So natitrigger po ito, wag naman sana pag merong natural calamities na iba-ibang calamity, pwedeng typhoon, pwede din yung pagsabog ni Mayon volcano, pwede din yung man-made, yung we help yung mga farmers na affected, farmers and fishers na affected by the Marawi siege. So yung mga programs na ito ay in partnership naman with the crop insurance. Salamat, Miss Emma. Thank you, Miss Emma. Balik po tayo kay Director Aton. Ang dami po nating mga kababayan na sobrang interesado dun po sa
type ng mga pananim na pwede sa kanilang mga probinsya. Siyempre po, babalik yung mga OFWs natin, yung iba po sa kanila. Kung hindi babalik, yung mga family po nila and relatives, yung mag-aasikaso. Director Aton, meron po akong 3 tanong dito para sa inyo. So, isang bagsaan ko po sa inyong itatanong. Yung una po, ano daw po yung prospects ng pagtatanim ng grapes sa Pilipinas? Ubas po, Director Aton. Pangalawa, ano daw po yung maipapayo nyo na pwedeng pananim sa mga sumusunod na lugar? Una po sa Sorsogon, pangalawa sa Dolores, Quezon, at pangatlo po sa Tagaytay. Tapos yung huling tanong ko po, Director Aton, is actually hindi po pala siya tanong, pero may nag-comment po dito sa chat box natin na si dating DA Secretary po, Manny Piñol, meron daw po palang programa sa Minda about yung sa Hass avocado and yung sa isang pananim po na nabanggit natin kanina. So yun lang, Director Aton. We want to get your thoughts and feedback dun po sa mga tanong ng ating kababayan. Salamat po. Salamat. Regarding po sa grapes, talagang ang grapes is location specific. Kaya dito sa bandang Luzon, mayroon tayong suitable ang grapes dito, banda sa something in Region 2 or Region 3. But in other areas like Visayas and Mindanao, hindi masyado suitable ang grapes because of their location. Kasi ang mga tanim kasi natin is location specific. Kaya kagaya na sa Sorsogon is an agriculture area din po ito. But parating tamaan ng bagyo. So kailangan natin na magtanim tayo doon ng permanent crops like na coconut. Pero kailangan magtanim din tayo ng mga temporary crops. Yung mga short term lang ang lifespan niya para hindi pa maitanim natin, hindi pa maabutan ng bagyo, pwede nang makaharvest gaya ng sili, corn, or some vegetables na madaling maharvest. Yung sa Tagaytay naman ay medyo malamig ang lugar, yung pineapple ang maganda doon. Kasi yung mga tanim kasi is location specific na dapat natin mapag-aralan kasi hindi tayo pwedeng magtanim ng halimbawa rubber doon sa may bagyo na pat ng dadaanan ng bagyo kasi ang rubber hindi mag-produce ng sap kung ma-disturb yung mga leaves. Kaya kung minsan magkonsulta tayo doon sa ating mga municipal agriculturists sa LGUs natin kasi sila yung nakakaalam talaga kung ano yung mga crops na pwedeng itanim sa isang munisipyo, isang barangay na suited doon sa kanilang area na po. Batch? Maraming salamat, Director Aton. Para sa iyo pa rin to, no? Actually, marami ako nare-receive ng mga questions na nito mula sa Middle East specifically. Ang tanong nila, Director Aton, is tungkol sa agarwood. Siguro, kung sa Pilipinas, ang gusto siguro nilang tanongin talaga ay yung lapnisan. Let's set the record straight, Director Aton. Kasi alam niyo po dito sa Middle East, talagang mostly based on wood, yung mga perfumes, especially ng Arab, kaya napakalaki ng interest ng mga OFs natin dyan. Pero let's hear po from DA on this matter. Salamat sa tanong. Alam mo rin, ma'am, no, kahit na ako naghahanap din ako ng agar seedling kasi although yung tanim na yan parang pawala na at kami dito sa Agricultural Training Institute sa aming mga pa-trainings may nagtatanong din po na ganyan kasi napakamahal ang isang bark niyan. Napakamahal. Kaya hindi pa namin pinasok ang venture na yan kasi mahirap tayong maghanap ng similya or seedlings niyan.
Yes. Thank you, Director Aton. Lalo, I think yung lapnisan, correct me if I'm wrong, yung DNR natin is already hoping na it will be considered an endangered species. So, hindi na rin siya pwedeng ibenta or export actually. No, yung lapnisan specifically. So, siguro yung ibang types, meron pa siguro mahanap sa Pilipinas. But let's see, tulad ng nasabi ni Director Aton, wag po muna tayo doon habang hindi pa sigurado. Bilang napakarami naman po nung iba pa nating opportunity sa ibang produkto. No, Batch? Agree ka ba, Batch? Parang nag-agree ako sa iyo doon, Batch. Madami tayong mga produkto na may potential actually. Director Aton, itong next question para sa inyo po ulit. Ito naman po nagtanong sa atin mula kay Mr. Hipolito Fernandez. Interesado daw po sila na magtanim ng adlay sa Lingayen, Pangasinan. So ang tanong po niya, saan daw po makaka-avail ng mga seedlings ng adlay, and may information daw po ba from DA on the farming techniques, farming guide on adlay? Salamat po. Makipag-coordinate lang po siya sa Regional Field Office sa Department of Agriculture. Saang lugar nga yun? Sa Lingayen, Pangasinan po. Lingayen, Pangasinan, kasi ang Department of Agriculture, yun po ang nakakaalam kung saan makukuha ng seedlings. Kasi ang pagkaalam ko, Region 10 yan, they are producing much of that adlay po. Kaya please coordinate po sa regional office ng Department of Agriculture kasi sila po ang may link dyan. Na itatanong naman, ipapakita uli natin mamaya, Batch, no? Yung mga mamaya yung secretariat po natin, ipa-flash nila uli ang mga contact details ng ating mga kaibigan mula sa DA, yung iba-ibang opisina, depende po sa tanong nyo. So take note nyo lang kung kanino itatanong at mamaya makikita nyo naman po yung buong detalye. Batch, merong nagtanong dito, si Miss Maylene Awi. May kambing ako dati, nasa 30 heads babae at 2 heads lalaki. But sad to say, di okay ang takbo kasi namamatay sila nang di alam ng tao kung ano ang dahilan. Tao ko kasi overseas worker siya. Medyo malayo kasi yung location kaya hindi kami na-visit ng taga-veterinary representatives ng area. Gusto ko sana ipagpatuloy yung kambing production kasi sa ngayon, 3 babae na lang yung naiwan. Ano po yung pwedeng maitulong at ma-avail ko po bilang isang OFW. Actually, sumagot din si Yusek Ching on this. So, sabi niya kung sa technical side ng goat racing, pwedeng mag-umpisa sa mga learning materials na makikita sa DA sites. And of course, for financial assistance, of course, babalikan natin yung anyo na nabanggit na rin kanina ni Miss Emma. So, yung binasa ko na lang, Batch, kasi nahihirapan sa internet si Yusek Ching, pero sumasagot siya sa ating chat. So, yes, Batch. Director Aton, ito naman po, most requested po talaga ng mga kababayan natin kung ano yung maisasuggest nyo sa kanila about yung sa mga crops na pwede sa mga probinsya. So ulitin ko po ulit. Though kanina nga po nasasagot po natin na kailangan po nilang makipag-ugnayan sa mga municipal or provincial agricultural office, but ito po, may nagtatanong po dito sa inyo daw pong palagay. Ano naman daw po ang magandang pananim sa Puerto Princesa, Palawan? We all know, sir, sa Palawan po, di ba madaming mga kasoy sa Palawan. So maybe bukod sa kasoy, ano pa po ba yung pwede sa probinsya po? Thank you. Doon sa Palawan kasi medyo rocky ang mga lupa doon kasi kaya maganda doon ang jackfruit o yung langka. Yun ang langka kasi malaking kahoy yun at saka penetrate talaga ang mga roots ng ating yung langka, kaya maganda bukod doon kasi bukod doon sa langka, rubber din maganda din po doon. Maraming salamat, Director Aton. Batch, I think gusto ko lang pong sabihin sa ating pong mga taga-subaybay ngayon sa ating webinar, hindi po natin due to time constraints, baka hindi po natin masagot lahat ng mga inyong katanungan, but bago maybe we can have 1 or 2 more questions before we end the Q&A. Batch, please.
Actually, batch ito hindi tanong but a proposal from one of our OFW. Bilang nabanggit mo na rin na wala na tayong oras, so mauubusan na tayo ng oras. Napakagandang recommendation kasi actually, Director and Miss Emma, napakadami nating mga vloggers, marami tayong mga bloggers also, mga TikTokers dito ng mga OFW na namamahagi ng impormasyon. So we have Mr. Ronaldo Villaver here. Sabi, Director, I have an internet radio with an Android and iOS app. Can we broadcast your recorded program? And the internet radio is called Radio Global Philippines. So I think it's a proposal, Director. Naku, ibig sabihin, they can't get enough of you, Director. They want to know more from you. What do you think on that proposal? Yes, ma'am. Pina-connect ko na ang aking staff na nandito sa tabi ko kung paano kami ugnayan sa kanila or makipag-tie up sa kanila po. Salamat, Director Aton. Yes, Batch? Maraming salamat, Batch, Director Aton. Actually, siguro yung oras na natitira for Director Aton and Miss Emma, hindi na lang siguro sa Q&A, but maybe we can ask Director Aton and Ma'am Emma to say last few statements before we end the Q&A. Ano po mensahe nyo sa ating mga kababayan na nais po talagang mag-venture into agribusiness? Before we end po, ano po yung masasabi nyo sa ating mga kababayan po? Salamat. Umpisahan po natin kay Director Aton. Sa mga kababayan po natin sa nasa ibang bansa, ang payo ko lang po huwag tayong mag-venture ng mga programa sa agriculture na medyo alanganin tayo. Kailangan kasi dito na magkaroon tayo ng passion po sa agriculture. Kasi kung hindi man lang kayo kasi may pera kayo, gusto kayong mag-invest but you have no passion, wala din mangyari po. Kaya kailangan natin na nasa isip, nasa puso ang ating mga gawain pertaining sa agrikultura. Meron din po kaming mga hindi ko nabanggit kanina na may mga pa-trainings po kami regarding aquaponics. Yung yung nasa tubig lang, hindi na kailangan ng lupa. Baka gusto niyo mag-venture, kindly coordinate with our regional training centers para po sa mga karagdagang kaalaman po na makikita po sa website po namin. At saka magandang gabi dito sa Pilipinas, magandang gabi po sa ating lahat. Ma'am Emma? Ayan. Once again, on behalf po ng ECPC, ng Department of Agriculture, gusto naming magpasalamat sa DTI for this wonderful partnership. Kasi isa ito sa mga avenues para yung ating mga OFWs or you call them OFs, tama, no? Overseas Filipinos, ay malaman kung ano yung mga programa ng ating government para sa kanila. Sa amin sa ECPC, lagi namin sinasabi, credit does not work alone. Isa lang po ito sa mga mechanisms para magkaroon tayo ng magandang project relating to agri-fishery or maski sa mga processing, yung mga products na dinidevelop naman with the help of DTI. So isa lang po ito doon sa sangkap. So kagaya nga nakikita ko yung mga different questions more on technology. Kaya tama-tama nandito naman si Director Aton kasi kailangan munang malaman ng ating mga kababayan kung ano ang pwedeng itanim or anong proyekto ang tama doon sa kanilang mga respective areas. So with that, kami po sa DA, kasama namin of course si Yusek Ching, yung approach ni Secretary Dar na 1DA approach, holistic approach po na tulong-tulong tayo, lalo na po kami yung different bureaus and attached agencies ng DA, para po matulungan natin lalo na itong ating mga overseas Filipinos na makapag-isip sila, mahanap nila yung passion nila if ever na gusto nilang mag-venture into agri-fishery at matulungan natin sila na maging successful dito. So with that, on behalf po uli ng aming Executive Director, Jojo Bajola, thank you very much DTI for inviting us. Maraming salamat, Ms. Emma.
on behalf po of PTI sa Jakarta, as one of your moderators for this afternoon, maraming salamat po. Pasensya na po, hindi po namin natanong lahat ng mga questions nyo kanina, but we will provide you with our contact information and details. Please do email us for your additional questions. And again, maraming salamat po. Batch, before we end, please. Yes. Maraming salamat, Batch, of course, from DTI Dubai. Nako, lalo si Director Aton, yan din ang speaker ko last year. So maraming salamat din sa Department of Agriculture sa suporta parati. And of course, hindi rin natin makikalimutan pasalamatan ng mga kaibigan natin from the Department of Foreign Affairs, ating mga Philippine embassies and consulates, pati na rin po yung mga Filipino community groups and leaders na tumutulong po sa amin na ma-promote itong programa namin sa DTI at saka sa DA rin, kasi sila po actually ang mas merong of course traction at connection sa ating mga kababayan sa overseas. So of course, without them, this project would not have been possible. So thank you very much, Batch. Thank you. Sa speakers po natin, thank you. Let's go back to the CA Cat of Malaysia. Thank you, everyone. Okay. Hi. Okay. So thank you, CA Cham and CA Jeremy. Very light and very fruitful discussion. Thank you for the questions. To our participants, thank you for your questions. Okay, so to cap off this very fruitful webinar, I will give the floor to Yusek Boy Vismonte to deliver the closing remarks. As Chief of Staff and as Head of the Management Services Group of DTI, Yusek Boy provides critical support to DTI service offices and ensures that the department is equipped to carry its broad mandate. Armed with nearly 4 decades of public service, Yusek Boy has been invaluable in leading the department's ability to adapt and respond to the evolving needs of the country, especially of its businessmen and consumers. Especially now, very, very critical role in this new and better normal. Yusek Boy, I turn the floor to you. Hi, good afternoon everyone, and magandang hapon po sa lahat. And thank you to our team, Cham, Jeremy. Maraming salamat po kay Yusek Cheryl Caballero, to our Chief Emeline Ginto, to Director Alfredo Aton for their presentations. To our partner po dyan sa ating activity for today, embassies and consulates, the Filipino community leaders and organizations. Salamat po sa inyong suporta at pagtulong in making sure our kababayan in the ASEAN, Middle East, South Asia, and Australia, New Zealand ay makinabang po dito sa ating TNK series. Alam niyo po, ang gobyerno ay talagang handang-handang tumulong po sa ating po mga kababayan para po sa kanilang entrepreneurial undertakings. At ang handang-handa naman po ang DTI. Kasama na rin po natin ang ibang ahensya upang harapin itong mga pagtulong na ito. Ang DTI po ay meron tayong mga programs na tumutugon dito po sa ating mga pangangailangan, tulad po ng SSF, yung Shared Service Facility, yan po yon. Meron po tayong mga negosyo center sa bawat bayan at meron po tayong mga innovation centers sa bawat region. At dito po kasama din po natin ang Department of Agriculture, kung saan meron silang AgriBusiness and Marketing Assistance. Ito po yung mga tumutulong sa atin sa part po ng agriculture para po talaga matulungan tayo paano yung paraan para tayo ay magsimula sa paghanap buhay sa agrikultura. Hindi lamang po sa pagtatanim, kundi paano po tayo mamili o pumasok sa trading po ng mga gulay na napakahalaga po ngayon. Nung isang araw lamang po ay meron akong nakausap na nasa e-commerce business dito po sa mga gulay. Namimili po sila, meron po silang platform, tawag dito ay Mayani. Meron po silang platform na
nagiging puntahan po ng mga nagninegosyo sa agrikultura, at ito naman mga produkto po nila ay nagiging available po sa iba't ibang part ng Metro Manila. So, yung ibig sabihin po nito, hindi na po dumadaan sa mga traders o doon sa mga unnecessary traders ito pong produkto nila, kundi ito po ay diretso na pong nakakarating sa mga hapagkainan o sa mga bahay po ng ating mga kababayan dito sa Metro Manila. Ang ibig sabihin po niyan ay mas mataas na presyo ang napupunta doon po sa ating mga magsasaka. At siguro po mababang presyo naman para ron sa ating mga consumers. Ang DTI po ay hindi lamang po dito sa ating mga pagtulong sa ating mga kababayan upang makapagsimula ng negosyo. Meron din po tayong mga balikbayanihan para po matulungan o ma-reintegrate po yung OFWs natin. Kung meron po kayong mga puhunan ay tutulungan po rin po natin tayo para sa inyong pagbabalik ay makapagtayo ng hanap buhay dito sa ating bansa. Meron po tayong mga pautang na sa ngayon po ay ito po ay non-interest bearing. Ito po yung mga pinamimigay po ng DTI sa SB Corporation. Marami po tayong mga training sa pagsasanay na pinapabahagi ang DTI. Ganon din po ang Department of Agriculture. At meron din po tayong mga paraan upang makilala po ang inyong mga produkto sa mga market linkages po natin. At hindi lamang po ang DTI, pati na rin po ang Department of Agriculture. Yan po ang masasabi ko sa inyo ngayong umaga, at sana po ay babanggitin ko rin po rito yung isa pong pwede nating sabihing inspiration ng isang kwento po ng isang OFW, si Roberto Lintag. Isa po siyang dating OFW from Saudi Arabia. Kahit po siya ay walang background sa agriculture, siya po ay nag-enroll sa seminars and trainings para po siya ay matuto paano po siya magtanim at mag-alaga ng balinghoy o yung tinatawag po nating kasaba. So pumasok po siya sa kasaba farming at bilang isang magsasaka na nagsisimula pa lamang ay na-transform niya ito pong into a farmer leader na namumuno po ng Municipal Agricultural and Fisheries Council of Porac for several years. So yan po si Mr. Roberto, sana po maging inspirasyon natin siya. Siya po ay malaki po yung parang malaking inspirasyon po siya sa atin na sa panahon na ang agrikultura po, lalong-lalo na po yung mga kabataan natin ay parang tumatalikod at ang naiiwan po yung mga magulang o yung mga matatanda to tend the farms to themselves. So malaking bagay po ito pong mga nasimulan po natin. Sana po magtuloy-tuloy po tayo sa ating mga ginagawa natin dito. At sana po makasumali kayo po lagi. We invite all the participants to the second episode of the TNK webinar series on bonds, stocks, and mutual funds this coming July. Isa pong magandang gabi sa inyong lahat at stay safe at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa ngayon. Thank you, Yusek Boy, for the closing remarks. Talagang kaya natin yan. Go lang ng go with agripreneurship with the help of DTI and DA. So just a few reminders before we end the webinar. One is please answer the survey form. It will be flashed on your screen. The link and the QR codes will be flashed on your screen para po makakuha kayo ng kopya ng presentations at saka ng certificate of attendance na baka po pwede niyong magamit as one of your trainings for agripreneurship. Number 2 po, as mentioned by Yusek Boy, our next TNK webinar will be on stocks, bonds, and mutual funds in July. Pakiabangan na lang po yung specific date. I-announce po namin sa mga Facebook pages natin. Tapos po, yung susunod po doon is on franchising.
in September, and then yung last po for the year is navigating the startup ecosystem in November. Tapos po, sa end po nitong webinar, abangan niyo po yung DA Omnibus video for more information or a recap of the opportunities in agribusiness. And then, hinihikayat po namin kayo to avail of the free e-learning and e-materials provided by DA on agripreneurship and marketing, as mentioned earlier in the presentations. Number 5 po, pina-flash po dito ang mga contact details ng mga taga-DA. Take a picture, take a screenshot, ilista niyo po para po kung meron po kayong mga katanungan, pwede niyo po silang kontakin directly. And number 5, we'd like to thank our partners, especially the Department of Agriculture, for this webinar. We also thank our supporting partners, the UST, TESTA, and other partners like the DFA and those mentioned throughout the webinar. Thank you very much. And number 7, and lastly, with your passion, DA, DTI, and other agencies will be here to support you. We will help you grow and build your agribusiness. Just contact us and we will provide materials and the necessary support from training to financial assistance. Yun po, dito po nagwawakas ang ating first of our 4 TNK webinar series for 2021. Again, thank you very much. I'm Katrina Banzon, and together with me are the commercial counselors from ASEAN, Middle East, India, and Australia. Thank you. And happy weekend. Over 7,641 islands, the Philippines is rich in crops, livestock, poultry, and fishery. Through innovations and processing, we can produce globally competitive quality products. Based on the recent statistics, Philippine agriculture gained a 5.28% growth in the first quarter of 2017, whereas the growth value of agricultural production amounted to 407.6 billion pesos. As agriculture flourished domestically and abroad, each region contributes to its continuous growth. The following are the top investment commodities of every region. Known as the gem in the north, Region 1's main crop is rice, which is being cultivated in their lands 2 to 3 times a year, followed by corn and mango. Its champion commodities also include tobacco, fruits, livestock, and other different crops such as garlic, eggplant, mung bean, peanut, and fisheries. Dubbed as the peanut and mango capital of the country, Region 2 is also the top producer of corn, rice, livestock, poultry, and fisheries. The region also have a huge production of legumes and root crops. Also known as the rice granary of the Philippines, Region 3, on the other hand, is also the top producer of onion, sweet potato, and mung bean. Meanwhile, the Southern Tagalog or Calabarzon's poultry, livestock, coconut, coffee, and hog production contribute a large percentage to the region's economic growth. They are also considered as the industrial house of the country. The Mimaropa, where the bounty of harvest meets the goodness of nature, is known as the home of Calamansi King in Oriental Mindoro. Alongside this top commodity, rice, vegetable, poultry, fishery, cashew, corn production also contribute to their economic growth. Pili, pineapple, and gabi are the top growing commodities in Region 5. Bicol region's agricultural production continue to rise internationally with the prevalence of good export activities. Region 6, on the other hand, has coined Mananam as one of its priority investment opportunities. Mananam is an acronym for agricultural commodities such as mango, aquaculture, native chicken, natural fiber, abaca and piña, and muscovado sugar. For aquaculture, the emerging commodities are live grouper, milkfish, oysters, and seaweeds.
Meanwhile, Guimaras is a world-renowned producer of sweet mangoes. As we speak of mangoes, Region 7 is also at the top of being the country's dried mango capital. Moreover, their agricultural production is also competitive because of processed seaweeds, coffee and cacao, and native chicken. The Philippines is also the largest exporter of banana in Asia and second largest exporter worldwide. One significant contributor is the Eastern Visayas or Region 8. The region is also frontliner in terms of cacao and jackfruit. Zamboanga Peninsula or Region 9 is known as the rubber capital of the Philippines. Coconut, processed fish, seaweeds, livestock, mango, cacao, and other high-value crops are also among the top investment commodities of the region. Region 10 is a proud banana, coffee, and cacao producer. The region is also blessed with vast aquatic resources. The region, together with all other regions in Mindanao, is considered as food baskets in the country. Number 1 in banana, cacao, and coffee is Region 11. The region is tagged as the banana and durian capital of the Philippines. Aside from these, the region also produces fermented beans, corn, rice, abaca, black pepper, coconut, oil palm, hot chili, cassava, rubber, the third largest producer of mango and leading exporter of durian and pomelo, the king of fruits. Sorgen or Region 12 is the pioneer in organic rice export program in the country. They are also known as a major producer of high-value crops like coffee and rubber. The region also relies on poultry, fisheries, livestock, and is a leader in palay and corn production. Meanwhile, the region's top export commodities are asparagus, pineapple, tuna, papaya, and abaca. Region 13, on the other hand, caters a huge percentage in cultivating cacao, coffee, rubber. Moreover, its regional coasts provide various fishery and other aquatic resources. Cordillera Administrative Region is called the vegetable production capital in northern Luzon. Top on their commodities list are coffee, vegetable, and rice. Different varieties of vegetables like potatoes, carrots, cabbages, Chinese cabbage, radish, sayote, sweet peas, and green onions are cultivated in the region. CAR's favorable environmental condition favors the growing of these commodities. Last but not the least, the home of oil palm that contributes 11% production share in the country, the autonomous region in Muslim Mindanao. Rubber and coffee are also two of their top investment commodities. The region is the fourth largest contributor of corn in the country. It is also a rich source of tropical fruits like durian, mangosteen, and lanzones. With its immense area, aquatic resources and fisheries thrive in this land. Curatcha, lobsters, sleeper crabs, and other crustaceans can only be found in its deep blue seas. Abundant in resources, bountiful in production, and rich in hard-working people. This is the agribusiness in the Philippines, the land of endless harvests and investments. Invest in agriculture.